Hey guys! Welcome to another episode of Bisdak Chef. I'm your host, Rex Alba. Kumusta na po kayo? I'm sorry, I've been missing for the past few weeks dahil may mga biyahe. At the same time, we were taking care of our health. And guys, don't worry kasi marami tayong naka-pile up ng mga videos, mga lutuin natin the next few weeks. So, but this week po, ating Halloween special at ang lulutuin natin ay ang Black Pancit Palabok. So, Halloween pala, no? So, ulitin natin yung intro. Hey guys! Welcome sa panibagong episode ng Bisdak Chef. Sa gabi pong to, tayo ay magluluto ng Black Pancit Palabok. Check this out. So, unang-una, papakulo tayo ng tubig. Ito atin lagyan ng konting asin just to add a little flavor at ma-enhance yung flavor ng ating noodles. So, dito natin papakuluan ang ating noodles. After about 3 minutes na nakaboil yung ating noodles, pwede nyo nang ihalo ang ating shrimp para maluto din natin shrimp together with the noodles. Ang shrimp naman, mabilis lang maluto. Kailangan lang na tanggalin yung ulo, tapos pigain mo, crush mo yung ulo niya para makuha natin yung shrimp flavor. Kasi ito ang gagawin nating broth para sa ating pancit palabok. So, once na nakalagay na lahat ng shrimp, kung mag-change siya ng color, then pwede nyo nang kunin at strain yung ating noodles. Kuha mo lahat ng shrimp, kunin natin ang kanyang ulo at ati pa itong further na i-crush kasi para makuha natin yung flavor niya, no? Pero kung meron kayong mortar and pestle, pwede na itong dikdikin at ibalik sa broth para yun, i-mix yung flavor ng shrimp at makuha talagang intense flavor nito. Iinit tayo ng ating mantika. Gaya ang ating red onions kasi gusto natin na hindi matutong yung ating garlic. So, ang onions kasi naglalabas ng konting water. So, after that, na mag-caramelize siya, ilagay natin ang ating garlic. We'll just let this brown. Pwede natin ilagay ating ground pork. Make sure na hindi niyo hugasan ng ground pork, Hindi na kailangan hugasan yan. Iba-brown na natin to. Then, atin nang lagyan ng konting asin just to enhance yung flavor niya. So, isunod natin ang ating hinimay-himay na smoked fish. Very important to kasi ito nagbibigay ng smokiness ng ating palabok sauce. Then, ang ating squid na naka-mince na rin. And make sure yung squid na may maraming ata, mga itim-itim. Pakita ko sa inyo yung ink sac niya.
Yan. So, kailangan durugin nyo ng maibuti yan para magkaroon ng black color yung ating sauce. Ito ay optional. So, kung gusto nyo, kung hindi masyadong itim yung mixture nyo, pwede nyo lagyan ng cuttlefish ink. And maglalagay tayo ng ating fish sauce. Pwede rin natin ang ating ground white pepper. Then, ang ating ground black pepper, lalagay na rin natin. Isunod rin natin ang ating brown sugar. So, konti lang just to enhance yung flavor ng ating mixture. And now, yung ginawa nating shrimp broth kanina, atin nang ihalo. So, yung flavor nito sobrang bango na. Nakita niyo may mga konting noodles yan. Okay lang yan. Don't worry. Pero kung gusto niyo malinis na walang noodles, okay lang. Pero rest assured na hindi yan magiging very soggy later on. So, pwede niyo ihalon lang, then takpan until mag-boil. So at this point, nalagay natin ang ating slurry. So ang slurry is a combination of cold water at saka ating cornstarch. So pwede nyo nilagyan to ng kalamansi packet or lemon juice kung mayroon kayo. So pampaasim lang konti. And yung slurry natin, paunti-unti nilang ilagay dahil ayaw natin ng very thick din na sauce. Just moderately or mildly thick na sauce. Tinatikman ang ating black pancit palabok. Walang ilaw. Kailang ilaw. Excited na guys na ihalo itong ating sauce sa ating noodles. Sa ibang part ng Pilipinas guys, kailangan inahalo yung sauce at noodles at the same time habang nagluluto. So paunti-unti lang nilalagay yung noodles sa kawali. Yung sauce sa kawali. Pero gusto natin yung ganitong presentation kasi aside sa maganda yung presentation, hindi magiging saging yung noodles lalo na sa ilalim kasi hindi mo na soak sa sauce. Lalo na pag hindi mo ubos lahat kaagad-agad. So after natin malagay ang sauce, atin nang ilalagay yung mga individual na toppings na hinanda natin. So you could experiment kung anong gusto niyong ilagay, but itong gagamitin natin is yung mga basic na toppings like itong ating shrimp. So ilagay natin. Of course, very common na lagyan natin ng boiled eggs. So, pwedeng different slices ang ilagay nyo para magandang presentation. Then, of course, ating chicharon or pork rinds. Yun. Of course, ang ating green onions din. So, gagawin natin na topping din. Kung gusto niyo lagyan ng additional kalamansi juice or lemon, pwede rin. Yun, no? So, ready na tikman ang ating pancit or black pancit palabok. So, tikman natin guys kung gaano kasarap tong ating black palabok. Time for the Halloween
Okay. Wow. Look at that. Wow. Amoy pa lang, ano na eh, yung squid ink, yung ata ng squid, my goodness, ang bango nun. I'm not sure if paborito nyo, pero paborito ko yun. So, wala mo ng toppings, tikman muna natin. Yung smoky flavor ng tinapahan doon. Yung crunch ng squid. Pero, grabe ang squid ink. Actually, mas gusto ko pa to kaysa sa regular na palabok. Dahil iba kakaiba ang flavor. Tapos yung mga toppings na. Laki ng tinidor ko. Chicharon. Lagyan natin ang squid. Chicharon hindi na kailangan namin. Kalamansi. Pero gusto nyo, hala sige. Mabilis akong kausap. Mating may kalamansi additional. Okay. Grabe. So pag may kalamansi, medyo na-overwhelm yung flavor niya sa yung ata. So, grabe. Simply the best for Halloween. Cheers. Grabe oh. Wow, look at that. So kung ayaw na ng na guys, kung ayaw na ng chicharon na pork, pwede kayong gumamit ng mga organic na tofu or yung mushroom chips. Pwede. Cheers guys. Lamig yun kayo. Happy Halloween guys.